Ito na, dalaw na tayo dito kay mama. Ayan na, oh. Hi, mother. How are you? Tinitrim nila yung damo kasi nag-dry na. Sobrang init din kasi, no, ate? Siya yung, siya yung caretaker ni mama dito sa Providence. Asawa siya ni Kuya Gerald. Ano pangalan mo, ate? Ha? Princess. Wow, sana all. Isa rin siyang Disney princess. Pero ano naman yan? Ako, 2 weeks lang ito lang. Magigreen ulit yan. Ito po kasi ginagawa namin. Kalbuhin lang muna. Pero yung demo Andyan pa rin naman. pagka makapal na po kasi, maagos na lang yung tubig sa gilid. At least yun, oh. Tapos magigreen na siya ulit. Oh, ayan, mother, ha. Nagugupitan ka na ulit. Ay, may higaan mo. Mga fertilizer. Kasi sa sobrang init, kaya nagde-dry din ka agad, no? Happy Mother's Day, mother. Kapag pala yung mama, Mother's Day na, no? Tuesday. Wala kasi ako dito sa Mother's Day, kaya maaga na ako dumalaw. Pagbalik ko na lang ulit, pagkagaling ng Mindanao. Magkakasikaso yun. Thank you. Ilan ang inaalagaan mong puntod? 50? Ang dami naman. Tapos si Gerald? Wala kang tuwang po. Kasi yung oras na po kasi. Bakit ikaw ang dami? Lagi naman po kasi ako nandito. Ah, Ito po yung oras ko. tapos magkano ang ano mo? 50 po. Per day? Per pound. Sa isang puntod. Okay. So, sa 50 piraso, okay na din pala, no? Ang laki na rin, no? Ito lang naman po inaatupad ko dito kasi siya po kasi, di ba, maintenance siya. Oo, Kaya hindi siya pwedeng masyadong magpapagod. mag-focus sa ganito. Maintenance siya ng buong... Opo, dito po. Siya po nag-grass cut na mga yan. Ito. Yung iba kanya. Tapos iba yung sariling puntod. Hindi, Okay. buong part po yan, ma'am. Yung mga nakikita niyo po. Na may mga ganito? Bermuda. Sila po nag-grass cut na lang ang dulo. Mm. Yung ilan lang po sila dito. Iba lang yung maintenance. So, may per day sale. Tapos iba pa yung iba nilang kliyente. Si Kuya Gerald. Mukhang busy ka. Parang nabubulok po. Kaya nga didiligan na natin. Paangat lang natin kasi nakaano na yung lapida ni mama. Medyo nakatagilid na. Ayan. Nadagdagan lang na kaunting lupa kasi nga medyo nakalubog na, hindi na pantay yung sa lapida ni mama. Yeah. Tapos plano ko siya ipa-elevate, kuya. Yan, yung ganyan siya. Nakaganyan, oo. Ay, lapit. Medyo naka-elevate sana siya. Yung lumubog na Yan. Pagagawa rin ako sa inyo ng yung ng kandila. Lata. Ayan, para Ganin damo kaya parang diligan. fresh na yan, mother, ha? Mga 1 month na to, madam. Anong po? Yan, dilig-dilig na. Ito yung mga bagong Bermuda po. Ayan, sa Bermuda rin. Oo. Ito bagong lipat to, itong dalawa. Yan. Bagong Bermuda rin, Bermuda po. Ayan na, fresh na. Mother! Happy Mother's Day! Madali lang siya, ano?
Iangat natin din siya sa lahat. Hindi siya na yung bumaba eh. Fresh na. Fresh na fresh ka dyan, mother. Oh. Ang mga 1 month po yung boy nun. Binuno ulit siya, parang bago. Thank you.